fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your... Ang Naga City ay isa sa maunlad na lungsod ng Camarines Sur. Ang Naga City ay sentro ng komersyo at industriya ng Bicol Region. Sa katunayan, pinarangalan ng NCC o National Competitiveness Council ang Naga City bilang Most Competitive Component City sa taong 2015 at 2016. Ngunit sa kabila ng kaunlaran, alam mo ba na 20 to 30 minutes mula sentro ng Naga City ay mararating ang barangay Panicuason. Kilala ang barangay Panicuason ng Naga City dahil sa lapit nito sa Mount Isarog. Matatagpuan sa barangay na ito ang mga falls, hot springs, rivers at mga resorts. Isa na rito ang Inarihan Farm Resort. Popular ito sa mga hilig mag-nature tripping, swimming, camping, team building at photoshoot. Bukas ito araw-araw mula 7 AM to 5 PM. Sa halagang 50 pesos per head na entrance fee, may enjoy mo na ng whole day ang resort. ₱200 pesos per head naman para sa gusto mag-camping. Ngunit 500 pesos per head sa camper na rerenta pa ng tent. Kung higit sa 6 na tao ang magka-camping, pwede yan gawin sa weekdays at weekends. Pero sa mga campers naman na hindi hihigit sa 5 ang bilang, sorry, pero Tuesday, Thursday at Saturdays lang kayo pwede. Paano puntahan? Sa mga magko-commute, simple lang. Mula sentro ng Naga City, hanapin lang ang Hong Enterprises. Sa harap ng gusali ng Hong, makikita ang terminal ng jeep papuntang Carolina at Panicuason. Sabihin nyo lang na bababa kayo sa Inarihan Farm Resort. Sa may mga service vehicle naman, gumamit lang ng Waze at Google Map. Tahakin ang kalsadang ito. Peña Francia Avenue to Bicol Road, patuloy lang hanggang marating ang Panicuason Road. At ito ang kumpletong address ng Inarihan Farm Resort. Biyahero, para sa iyo ang video at channel na to. Sana may napulot kang kaalaman at bagong destinasyon. Kung nagsisimula ka pa lang bilang biyahero, sali ka sa amin. Mag-subscribe ka dahil napakadami pa nating dapat puntahan at gusto ko ibahagi sa inyo. Subscribe!